music of the heart. Let our music take you there, where star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAW! Thank God, it's Friday! At kahit patapos na ang araw, ay bibigyan namin kayo ng talagang arangkada stories at pupunin natin ang pagtatapos ng linggong ito ng napakaganda dahil magpapasalamat tayo sa mga biyaya at magiging grateful ngayong araw. Ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy sa inyo ng good vibes dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At kasama ko si Shikikay. Naman, partner, and thank God it's Friday. We're ending the week with a grateful heart. And maraming salamat sa ating mga car rangers na hindi lang mula dito sa Cordillera. Katulad nga silang sinabi ni Kabsat, all over the Pilipinas and all over also outside the Philippines. Kaya mga car rangers, ano pa nga ba? Kakulitan, kakwentuhan, at syempre kakikayan nyo na din, Shikikay! Yes, at talagang ngayon, maraming salamat sa ating mga viewers at supporters na patuloy na sumusuporta at kasama natin dito sa ating suwak na tambalan na tamang-tama sa inyong mainit na kape at napakasarap na sinangaga. Sakto din sa ating mga arangkada stories at inspiring na guests na makakausap at makakasama natin dito sa Morning Barkadahan. Di ba, Shikikay? Yun nga, Kabsat. And let's be inspired. Let's keep our passion burning kahit man pandemya. At ginamit nila ang musika at rap sa ganitong paraan para naman ma-influence natin ang ating mga local artists. And we have two amazing guests that will be part of that. Yes. And isa pa, partner, syempre, today is Friday. Yes, makakasama din natin ang ating election officer din ng our SESE Provincial Election Supervisor 3 na si Attorney Elenita Julieta Bangit Kapuyan. At pag-usapan natin ang iba't ibang kaalaman at edukasyon patungkol nga sa nalalapit na eleksyon, kampanya at pagiging kandidato. Tingnan naman natin kung ano ang political culture na dapat nating malaman kapag sa ganitong usapin. Kaya nga, partner, and sabi nga natin, enough na. We have been blinded so long already sa mga ganitong political cultures natin. So hindi na natin, tinatapos natin yan. At ito yung programang dapat lang para sa inyong lahat. Yes, thank God it's Friday ka dahil sa mga ganitong kaganapan. At dagdag pa natin ang mainit na balita na bibigyan natin ng detalye sa ating morning balita. Kaya't mga ka-rangers, so huwag kayong bibitaw dahil marami kaming pwedeng ihahain sa inyo na suwak sa inyong umagahan. At di ba, Shikikay, nakaka-excite dahil kahit Friday na, punong-puno at nakakabusog dahil sa ating mga iahain nga sa ating mga Yun nga, Kabsat. And syempre, yung agahan na yun, hindi yan kompleto kung wala kaming tambalan nyo. Syempre, ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Thank God it's Friday! At kapag sinabi kasi natin pasasalamat or salitang thankful, ay malaking kahulugan nito. Lalo na ngayong hinaharap nating pandemya, di ba, Shikikay? Ikaw, ano yung pagkaka-grateful mo sa bawat araw na gumigising ka? Sobra maraming ways and maraming reasons for us to be thankful, Kabsat. Syempre, yun na, simula pa lang ng pagbangon. Paggising mo, that's already one
thing that I am very grateful for. And aside from that is that we have amazing people that is a good support system sa atin, irregardless of what's going on. So ikaw ba, partner, how do you start or how do you see being grateful with others naman? Ako naman na para sa akin kung paano maging grateful is always sabihin lagi natin sa ating mga kapwa natin na kung magpasalamat tayo dahil kung hindi sa kanila yung support system natin, talagang hindi tayo uusad at walang, alam mo, babangon sa atin every time na tayo nalulumog, lalo na ngayong hinaharap nating pandemya. Yun nga, partner. And I am grateful also kasi yung mga car rangers natin is talagang our reason right now is para tigilan na yung pandemya natin. And iyan yung isa sa nakita nating resiliency ng mga Pilipino. We follow and we oblige. Parang katulad nga dito sa Baguio City, Cavite. Our drivers are now very, very cooperative. Wow. Kasi this week na pag-usapan natin na yun nga, ipapatupad sana sa mga drivers natin ang limited na pag-route nila ng mga drivers natin sa mga limited only to those that are vaccinated. And nakakatuwa nga kasi that started November 8 to 10, mga car rangers, we have a total of a good number of 520 drivers that have committed to their first dose already. So sabi nga natin, our mayor thanks the cooperation of our drivers dahil talagang sinulong nila, ginawan nila ng paraan for them to get themselves vaccinated. So at the end of the year, we are hoping that there is a herd immunity for others. And balita ko nga, ngayong November 30, December 1, baka nga magkaroon tayo ng National Vaccination Day that will cater to all our aspeto ng ekonomiya natin, not just the drivers. Yes, nakaka-excite yan at talagang magpapasalamat ka sa mga ganitong pagtutulungan at syempre kailangan natin itong mga ganitong paraan na magkapit-bisig para malabanan ng pandemya. Dagdag pa dito, good news na good news. We are very thankful sa mga public servant natin dahil umarangkada ang ating mga opisyales. Nanguna, ang ating Mayor Declas na kung saan our Mayor Melchor Declas and other officials I led the simple inauguration ceremony of the recently improved Benguet Sports Complex Gymnasium sa Wangal Latrinidad, Benguet. At Governor Declas said the recently completed project and other ongoing improvements at the sports complex will help enhance the capabilities of Benguet athletes while the province also aims to hold national sports events. Malaking bagay ito na kapag ang mga public servant, hindi lang aspeto ng pangkalusugan, kundi tumutulong din sa ating mga atleta at sa mga ganitong sport na field. Diba, Ashikikay? Yun nga, Kabsat. And not only that, hindi pa limited yung platform niya for that kasi he's also looking into agriculture, tourism. Syempre, ang primary advocacy niya is naman paigtingin ng ating health services dyan. Pero nakita natin na hindi lang para sa isang sector ng community natin ang focus niya, kung hindi napaka-holistic. Kaya sa mga ka-R-Rangers natin dyan within the boundaries of Latrinidad and Benguet, please be part of this change, lalo na kay Governor Declas. Yes, at ito, magpapasalamat din tayo sa ating mga frontliners na patuloy na nagsusumikap at lumalaban para sa ating pagkamit na sana mawala na ang pandemya. Kaya dito, narito ng ating COVID-19 situationer dito sa syudad ng Baguio na kung saan tumaas na po ang ating new recoveries, having 67 na new recoveries as of November 11 po yan, 6 p.m. At bumaba po tayo ng active cases na 18 cases lang dito sa syudad ng Baguio kahapon. Good news na good news ito. For the past, sabi ko, month, talagang humihigit 300 active cases kada araw. Pero ngayon, 18 na lang. At good news ito. Mas mababa siya kaysa dung November 10, mga car rangers. Kaya patuloy nating labanan yan. And again, thank God to our frontliners and medical practitioners na talagang ginagawa nila yung best nila. And mga car rangers, you do your part. Kasi mga car rangers, we're just adding one new lockdown sa isang barangay lang naman. A specific purok ng Pakdal, Maria Basa. At existing lockdown pa rin tayo ng Victoria Village, Camda Subdivision, Irisan, Bakaking Norte and Sur.
And at the meantime, we're not lifting any lockdown order. And Kabsat, pasadahan na rin natin ang ating vaccination sites. And we have respective Yes. in SMB1 Parking and SLU Gym. Yes, magkikater dito ng first dose for pediatric population ages 12 to 17. Ang offered po natin ditong vaccine ay Pfizer at for the adult naman, AstraZeneca and Sinovac. At nag-offer din ang ating SMB1 Parking at SLU Gym ng second dose. All vaccines given in all sites except Moderna at SLU and Gamaleya at SM po yan. Iarangkada na natin ang UB Gym. Yes, Shikika. Kabsat. Hindi papahuli ang ating mga frontliners and thank God kasi we have first dose available either AstraZeneca or Sinovac and also for the second dose naman, balik na po tayo. Make sure we get our second dose for AstraZeneca, Pfizer, and Sinovac. Just make sure that there is no stubs needed. Just bring your QR code at that's downloadable at bakuna.baguio.gov.ph and of course, valid ID or barangay certificate of your residency. Napaka good vibes. And thank God we're ending this month, this week's rather, with this kind of a job and adding to our total doses naman. Yes, mga ka-Rangers, we are very excited with our two guests ngayong araw na magbibigay sa atin inspirasyon sa larangan ng musika at pagrarap. Di ba, Shikikay? Yes, Kabsat. So without any further ado, we have two skilled and talented artists with us, starting with Mr. J. Lapidario. Good morning! Hello, good morning po. Nice to meet Yes, you. wow, Sir Jay, good morning. At eto, dagdagan na natin ang ating isa pang guest na talagang magbibigay inspirasyon sa atin. Batiin naman natin si Sir Billy Abuan. Good morning! Good morning. Iyon, Hi. for both Sir Billy and Sir Jay, we're very grateful dahil ngayon makakasama namin ang talagang talented at skill na sa musika at pagrarap at sa mga manonood natin sa mga Rangers. Alam ko na excited silang mapakinggan na ang inyong mga musika. Di ba, Shikikay? Oo, kaya in a while, mga Car-Rangers lang, tutok lang kayo kasi bibigyan namin kayo ng onting patikim on their isa-isang kanta nila. So, simulan natin, Sir Jay. Kamustahin lang natin, Sir Jay. Kamusta naman tayo ngayong pandemya? Everything's good po. It's really good to be able to make music again po. Kahit pandemic, we're able to meet in the studio and make some awesome tunes po. Really relaxed lang po dito. Yes, lumalaban lang, Sir Jay. How about Sir Billy? Paano tayo pinagpapatuloy yung fire sa ating passion at patuloy na lumalaban sa ating hinarap na pandemya? Well, since pandemic ngayon, it gives more time to make music. So, medyo kulong sa bahay minsan. So, yun, bigyan ka ng oras para makapag-sulat ng mga verses. Right. Yun nga, Sir Billy, nakita natin na sinimulan mo yung passion. Gusto lang namin malaman, Sir Billy, i-share nyo naman sa amin, paano nyo nalaman or nakita na you are talented into skill or songwriting? Paano ka nagsimula? Kwento mo naman. Well, yung passion ko nag-start nung elementary ako. So, started writing or started reading books. Yung mga books ni Dr. Seuss. So, may doon, so doon ko na yung poetry. Simula noon, nagka-interest ako and tinry ko to put it in a song nung elementary ako. Pero parang lang, mga quick songs lang. Tapos yun, simula noon, nagustuhan ko yung ginagawa ko. Then, hanggang ngayon. Galing, no? Nagsimula sa ganitong bagay at ngayon, nagkakaroon na ng result at obra maestra at Sir Billy. Sir Jay, how do you start your passion and ano yung inspirasyon mo sa iyong mga ginagawang mga kanta? Hi po. So, basically po sa akin po, I started writing po mga 2015 in English po. And I went by the name of Jay po. But I've only started writing in Tagalog po when I moved from America to the Philippines nung March po. And then I started to go by the name of Yaj. So that's my artist name po, Yaj, actually.
what got me into it was just the love of OPM po. The passion just is purely gusto ko pong umangat ang OPM. Ganun lang po kasi yung passion ko po. Mm, Right? Yun po. Napaka-inspiring naman yan, Sir Jay. And Sir Jay, tanong lang namin, why are you now reliving or binubuhay ang OPM in our modern times? Why did I decide to do it now? Well, it's because um, it feels like there's a new generation of OPM artists that are trying to push the limits of our music to the international standard, and we've done that in the last generation, but we've yet to see like it reach yung parang level ng parang K-pop, ng American pop music, and I want us, because I know we can do it po. I want us to get to that point then po. And at Warner Music, they're empowering me and other artists like Billy Abuan to do that po. And I feel like that's why I chose to do it now po. Tamang timing. Yes, so wow, Sir Jay. Sir Yun Billy, po. kayo naman, sa larangan ng pagrarap, alam naman natin na mahirap i-involve at ipasok ang larangan at sa rapping. Kayo po, paano nyo in-encourage or binubuhay ang pagrarap dito sa ating bansa o para ipakita sa ating mga kabataan na merong ganito na sining? Well, actually, hip hop is one of the big or maybe biggest genre here in the Philippines, lalo na sa Manila. Nung buhay ko siguro, I don't have an answer to that yet. I guess I have yet to find out what to do to make it more, to make hip hop known pa dito sa Baguio. Pero yeah, that's it. Yes, Sir Billy. Eh, Alam ko kasi dito sa Baguio City, our choice of music is very diverse, not just limited to OPM, hip-hop. We also are involved in country yes, music, di ba, Sir Billy? So, ako naman, true. Sir Billy, ang tanong ko dyan, since rap or hip-hop is not very, yun nga, popular or known talaga dito sa Baguio City, was there a time that you became less motivated about it? And paano mo siya nilabanan? Paano mo pa rin nilagay yung puso mo sa pag-rap? I don't actually feel less motivated. Actually, mas naging motivated ako since knowing na hindi pa ganun ka sikat ang hip hop dito sa Baguio. It just pushes me to write more songs to make it known na may gantong genre dito sa atin. And also yung simula yung passion ko since bata ako, dala-dala ko pa rin hanggang ngayon, and knowing na may mararating ako sa gantong ginagawa ko, yun, it keeps me going. Yes, indeed. Malaking bagay ito, Sir Billy. At Sir Jay, tanong ko naman, you mentioned a while ago about Warner Music Philippines. Paano ka nag-start being part of Warner Music Philippines at ano yung mga struggles and challenges rito? Okay. About that, well, basically, the opportunity opened itself to me after I recorded my songs dito po sa Baguio. I owe it all really to Kuya Shad and Sir Jan. Sir Jan and Kuya Shad are like the master team of editing and making the audio sound good, mastering it. The studio at Open Heaven, Yes. when I arrived in March, I recorded all of my songs there po sa Leonard Wood. And we finished song after song after song until it became like ano po, 5 songs, ganun, 6 songs. And then one day, I decided po to just send it to Warner Music, to Sir Kelly on Instagram in a message po, and he opened it miraculously. It's very low chance po na gagawin yun ng tao po, pero binuksan pa niya. Dahil sa magandang ginawa ng mga ka-team ko po, si Sir Jan po of Singapore and si Sir Shad dyan sa Baguio at yung team po niyang instrumentalists. Nagustuhan po ni Sir Kelly ng Warner at yun, na-sign. The struggles po is Yes. trying to
trying to like understand that it's going to happen if you do put in the work po, ganun, and you have the right people with you. You have to trust the process po. Yun po yung struggle, trusting the process. And Wow. I learned my lesson and I learned that you have to trust the process kasi if you do put in the good work, you'll get there po. I love the phrase na sinabi ni Sir Dre, trust the process and be patient sa mga result at magkakaroon ng magandang outcome ito. Di ba, Shikikay? Yes, partner. And the thing is that there is no beginnings that is really happy or madali. Kaya, Sir Jay, thank you for reminding that for us. And Sir Billy, gusto lang naming itanong nabanggit mo na rin kanina that we wanted to encourage more youth to be part of hip-hop and rap at the same time. Ikaw ba, Sir Billy, ano yung hinahanap mong value or quality sa isang song when somebody writes a song? And how would you encourage someone to still continue writing songs? The value and quality that I look for in a song is yung message talaga, message of the song. Because yun yung pinaka-roots. Siyempre gagawa ka kanta, dapat may message. And for me to encourage the youth, also yung mga aspiring artists rin sa Baguio, as parang ako, I'm also one of the aspiring artists kasi may nauna na sa akin. Whatever you love doing, just do it. Yun na yun. Yun. For both Sir Billy and Sir Jay, we all know that despite of pandemic, yung hirap ng pandemya, ay nandun pa rin yung fire at passion natin. Paano nyo ma-encourage ang ating mga aspiring kabataan na magpatuloy sa ganitong mga sining na kailangan nilang makamit at sa gitna ng pandemya? First, Sir Jay. The best advice po that I can give to continue pursuing your passions and your dreams po is to believe that it can get you somewhere po. You have to understand na even though it seems like konti lang yung chance, you have to believe in yourself na you have the ability to do these things. Kasi ako po, it took me 5 years po to get to this point, and really patience again po is the key to all this po. If you work hard enough to be good at something, you're going to be great at it and you're going to get somewhere po talaga. As long as you love it enough po. Oo nga, both of our artists reminds us that there is always have to be something that you love in what you're doing and putting growth into it as well. Sir Jay, can you give us naman the story behind PBRTO? Sure po. So the story behind this song is I wanted to write a song that doesn't straightforward say that I love you or that mahal kita. I wanted it to be like, what's the feeling of that love? And I translated into favoritism po, exclusivity. So like, sa tabi mo ang paborito ko. Ikaw ang paborito ko sa buong mundo. Ganun po. Like, siya lang, sa tabi lang niya po. And that, I think, is more meaningful than saying some other things. Kasi, isipin niyo po, kahit saan niya po kayo dalhin, kung sa dagat, or sa cafe, or sa Burnham, sa tabi niya ang paborito mo po. And that's what's important po. Someone special to you. That at their side is your favorite place. Ganun po. Yun, napakaganda no na mahahanap mo ang paborito mong tao. And it's not actually the place that makes it good, it's the person that you are with. Sir Billy, paano naman natin na ipasok yung rap sa PBRTO? Ikwento niyo naman sa amin. Going back dun sa story kung paano nabuo yung paborito. So, kasi si Yaj or Jay, we met 2019 pa. And nung bumalik siya dito sa Baguio,
bigla siyang kinontak. Sabi ko, uy bro, nandito ka pala sa Baguio. Then punta kami dun sa unit niya. Then yung on the spot na thinking na, bro, we should make a song, sabi niya sa akin. And dun, parang since medyo nahirapan pa ako nung una kasi slow pace yung kanta eh. Very slow tempo. So mahirap ipasok yung rap doon sa style ko. Then parang I just thought na since ganito yung message nung kanta, I should slow down rin sa pace ko. Then yun, doon ko nabuo yung lyrics ko sa kanta. Then inspiration ko naman doon sa lyrics ko is my girlfriend, which is paborito ko rin. Yes. So that's the story. Na maganda yung core ng story, no, Sir Jay and Sir Billy. It's not just the typical love story that we hear in songs, and it's a collaboration of both melodic and something that is rap. And Sir Billy and Sir Jay naman, we wanted to know what are any upcoming projects that you have both. And syempre, imbitahin natin yung mga car rangers natin to listen to PBRTO. Sir Jay, ikaw po muna. Hello po. So the most important thing to watch out for is that the music video for PBRTO Paborito is out today at 6 p.m. on YouTube po. It was all filmed in Baguio po, because Baguio City is my favorite po. Siya po ang aking paborito sa buong Pilipinas. Yes. At sa buong mundo po. Baguio City po. So, lahat po ng kanta at lahat po ng content ng music video ginawa po sa Baguio, at lahat ng mga local businesses na involved Baguio din po based po. Lahat po. And that's coming out 6 p.m. today. Wow, thank you, Sir Jay. And tama nga naman, who would not want a Baguio City as their favorite place here in the Philippines? Sir Billy, ikaw naman, any upcoming activities? And also, imbitahin natin ang ating mga car rangers to listen to PBRTO. No upcoming activities, but keep a lookout on our social media. We'll keep you posted. Just follow Yaj's Instagram. It's who the heck is Yaj, and mine is AB1_Billy. We encourage you to listen to our song Paborito. It is made in Baguio. We are very proud to show the world how OPM is made in Baguio. And yun, thank you so much. Yes, sa amin din po, we are very grateful at maraming salamat Sir Billy and Sir Jay for giving us inspiring na umaga para sa ating manonood at sa mga inspiring na mga rappers at mga musicians at padayon po sa ating ginagawa. At maraming salamat. Di ba, Shikikay? Yes, maraming salamat, Sir Jay and Sir Billy. At ingat po kayo again. Continue writing songs with love and passion in it. Thank you so much for inviting us. Thank you po. This is for Baguio. Yun! Nakaka-excite. At dahil ito nga, bibigyan natin ng patikim ng talagang itong kanta na PBRTO sa ating mga ka-rangers at mga manonood. Kaya, Chiki, ka-excited ka na bang mapakinggan ang kanilang paborito na mapapakinggan natin, di ba? Yes, partner, syempre. And also, mga Car-Rangers, it's available in YouTube, Spotify, and other music platform. Kaya, i-check nyo na. So, ano pa nga ba, partner? Let's all hear this. Sa buong mundo, sa tabi mo, ang paborito ko. Yeah. Sana lang huwag ka nang maglaho, samahan mo ako tumanda dito. Ayoko mag-iba ng pwesto, ikaw na ang nireto. Nagdadana, ikaw ang aking paborito.
sabihin o para ba kiligin ka? Huwag mong sabihin bahala na at tayo'y magkapiling. Wala nang hihilingin pa. Sa dami-daming libo-libong tao sa paligid ko, wala nang ibang kurso na ikaw ang paborito. Alam mo ba sa buong mundo, sa tabi mo ang paborito ko. Yeah, yeah. Sana lang wag ka nang maglaho. Samahan mo ako tumanda dito. Ayokong mag-iba ng pwesto. Ikaw na ang nireto ng tadhana. Ikaw ang aking paborito. At sa wakas natagpuan aking anghel na hinahanap. Kay tagal ko naghintay upang makamit aking pangarap. Yung presensya ay liwanag sa aking alapaap. Ramdam init ng tahanan sa mahigpit mong mga yakap. Tulala na sa tuwing ikaw ay aking naiisip. Di malaman kung totoo ba o masaya kang panaginip. Dahil kung ganun mas pipiliin ko na manatili. Pipilitin ng sanaling oras ay di na mahahati. Pakiramdam ko ay tunay, di maling ikaw aking minahal. Na mawala ka sa aking buhay, isa to napakalaki na sampal. May panahon man, tila minsan ako ay hindi mo na natitiis. Ang panalangin sa taas ay sana wag nang umalis. Alam mo ba sa buong mundo, sa tabi mo ang paborito ko. Ang paborito mo. Yeah, yeah. Sana lang wag ka na maglaho. Samahan mo ako tumanda dito. Ayokong mag-iba ng pwesto. Ikaw na ang nireto ng tadhana. Ikaw ay akin. Ayokong mag-iba ng pwesto. Ikaw na ang nireto ng tadhana. Ikaw ang aking paborito. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols.
And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin naman nagbabagang balita. Ngayong umaga itong morning balita. Roll out ng bakuna sa mga university students sinimulan na. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Day off the student
It will now then Kumpiyansang inihayag kanina ng University of Baguio ang suporta nito sa vaccination sa pagbabakuna ng kanilang mga estudyante. The importance of vaccines is for the community. Will not, if everyone is clamoring to, we want to go back to school, we want to see our friends, then get vaccinated so that you don't bring home the COVID to your families who are not allowed to get vaccinated. We have a privilege to get this vaccine because there are some people who want the vaccine but are not allowed to have it. Kaya naman, kumpiyansa dito ang universidad na magsagawa ng limited face-to-face classes sa iba't ibang kurso. Of course, the university is preparing. It has started its retrofitting programs of our classrooms, as well as also preparation of all the things so that at least education would still continue, like high flex or hybrid type of delivery. Okay naman po. Medyo nakakagaan na rin ang pakiramdam kasi syempre medyo nabawasan yung takot na mahawaan na rin ang COVID-19. Samantala, binabantayan ng Department of Health ang rollout ng bakuna sa pediatric age group. As of now po, sa aming report from the surveillance team from the RVOC, wala pa pong naire-report sa atin na any severe type of adverse event from our pediatric population na may comorbidities and yung ating rest of our pediatric population. Dalawa po kasi ang binabakunahan natin ngayon. Separate actually yung process nila, yung may mga comorbidity na mga bata at yung mga bata naman po na walang comorbidity or ibang sakit. Kumpiyansa ang universidad na di magtatagal ay makakapagsagawa na sila ng limited face-to-face class lalo na't unti-unti nang naabot ng lungsod ang herd immunity. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. No vaccine, no entry sa syudad ng Baguio at Ifugao, ipinatupad na. Nagbabalik si Charles Nicolimon para sa detalye ng balitang ito. Isa-isa kaninang pinara ang mga pampublikong sasakyan sa checkpoint sa Magsaysay Avenue. Ipatutupad na kasi ang no vaccine, no entry. Initially, medyo nataranta sila dahil parang biglaan yung announcement ko. But when I explained to them na we have been waiting for you to get yourself vaccinated for the past 8 months. Then finally, binanggit nila sa akin that they will be cooperating with us. Nakausap din natin yung mga ibang operators and owners ng mga jeepneys and taxis. At finally, na-realize nila na it's about time that they have to keep their families safe, keep their friends safe, and keep their riding public safe. Sa ikalawang araw ng implementasyon nito, karamihan ay sumunod sa patakaran. Pero may ilang hindi tumupad. So para kanyak, pas namayat mat kay DDI para pagsayatan ti tao. Da tayo nga tatao. Nga makita diya ko mati no nakita diya ti mimo itata hanggang agtilo no bigat. Marami po. Ngayon nag-start na tayo since November 10 pan instruction na istriktuhan natin yung mga no vaccine, no entry policy, especially sa mga taxi drivers, jeepney drivers, mga PUVs. So kailangan implement natin yun. May mga nahuli po, may mga record pa tayo, at may mga napabalik po. Kaya naman, ang mga nakaschedule na magpabakuna ay napalusot at inabisuhan munang magpabakuna. Para sa mga ayaw magpabakuna, kailangan magpresenta ng negatibong RT-PCR test. At kung ayaw magpaswab, di sila makakapasok sa lungsod. Regularly, kung ayaw magpabakuna, regularly get a swab test, either antigen or RT-PCR. Mas mahal yun, mas magastos yun, mas matidious yun. Yeah, ganun ang mangyayari. Pabalikin namin sila sa border kung ayaw nilang pabakuna. Kasi we cannot sacrifice yung health and safety of the majority of the greater population ng Baguio City. Kaya naman, nananatiling bukas ang drive-thru vaccination sa mga PUV mula Benguet sa Athletic Bowl upang mabakunahan pa ang mga PUV driver. Isa din sa mga nagpatupad ng no vaccine, no entry ang pamalang panlalawigan ng Ifugao.
sa Executive Order Number 55 o No Vaccine, No Entry policy ni Governor Jerry Dalipog, hindi papapasukin sa probinsya ang mga hindi bakunado. Kasama dito ang mga APOR, non-APOR, OFW, returning OFW, turista, drop and go, passing by, at mga residente ng Ifugao. Payag naman dito ang mga residente pero hindi sana biglaan. Even though na-shock nga kami kasi biglaan siyang na-implement, biglaang may na-issue na ang tawag dito na order with regards to that matter. But then hanggang December 10 lang naman po, so it's only valid for 1 month based on sa order na na-issue. So kung sa akin okay lang naman po yung no vaccine, no entry policy sa Lamot kasi nga Lamot is known for being the entry point para makapasok sa ibang municipalities of Ifugao. So far naman po yung COVID cases dito sa Lamot as of November, bumababa na po siya as compared nung mga past months like August, September. Yun po yung kasasalan na madami po yung cases dito sa Lamot. Magtatagal ang implementasyon ng No Vaccine, No Entry sa probinsya ng Ifugao hanggang sa December 10, 2021. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Federalismo nais daw isulong ni Robin Padilla. Narito ang balita. Nagpakita ng suporta kanina ang mga tagahanga ni Senator Christopher Bongo na ngayoy tumatakbo sa pagka-vice-presidente. Isa sa mga naghayag dito ng suporta ay si Robin Padilla na tumatakbo sa pagka-senador. Aniya, plano nitong ipasa ang mga batas na hindi nagawa ng mga senador na nakaupo sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Matatapos na po ang termino ng mahal na Pangulo. Hindi po natuloy ang RevGov at hindi rin natuloy ang federalismo. Kaya po ako nahikayat na tumakbo dahil yan po ang isusulong ko sa Senado. Federalismo. Ilalaban ko po yan. Hindi po ako katulad ng ibang mga senador na ngayon, nung hindi pa po senador, nangako sa inyo ng federalismo. Ito, hindi ilalaban ko po ito. Anya, naniniwala siyang makakapagpaunlad pa ito ng bansa. Sumama ako kay Mayor kasi sa federalismo. Yun ang number 1 kong advocacy. Kasi 10 years akong tumira sa Australia. Ang Australia ay federal government. Hiwa-hiwalay na estado, ako po ay nasa Queensland. 10 years po yan. Every night, nanonood ako ng kanilang parliamentary hearing. Masyado akong na-inlove. Sabi ko, eto ang bagay sa Pilipinas. Kaya po ako sumama kay Presidente dahil narinig ko yun sa kanya na gusto niya gawing federal ang Pilipinas. Kaya po ako sumama. At noong 2016, sinasabi niya lagi, gusto niya ng RevGov, Revolutionary Government. Kasi naniniwala po ako dyan. May payo naman ito sa mga botante ngayong darating na eleksyon. Alam nyo, ang boto, karapatan nyo yan na nag-iisa. Karapatan ninyo, may kapangyarihan kayong magluklok ng leader na alam nyong magbibigay ng pagbabago sa buhay po ninyo. Proteksyonan nyo ang karapatan po ninyo. Karapatan po ninyo yan. Hindi kailanman dapat nating tanggapin na merong ganun, na merong vote buying. Nagpasalamat naman si Robin sa suportang ibinigay ng mga taga-Baguio sa pagtakbo nito bilang senador. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mga pulis sa Tadian Mountain Province nanguna sa pagtatayo ng mini park. Yan ang kwentong ibibida ni Irish Kawili. Buhay na buhay ang bayanihan para sa komunidad ng Tadian sa Mountain Province. Sa loob lamang ng isang araw, natapos ng Tadian PNP at ng iba pang mga volunteers ang mini park sa Bantay Elementary School. Sa Tadian PNP,
Kung may tulong na pinapaabot sa amin, tumutugon po kami kasi yung mga bata ngayon ay gusto nila yung mga ganun na tanawin. Nakita namin na parang maganda kung maglagay din yung Banti Elementary School ng ganun nila kasi sa mga ibang mga eskwelahan meron na sila. Sila lang po yung wala. Kasama ang mga magulang at mga guro ng eskwelahan, pati na din ang Philippine Army, sama-sama silang nagbayanihan para mapaganda pa ang pampublikong paaralan ng Bantay. Sa mga larawang ibinahagi ng PNP Cordillera, makikita ang pagtatayo ng isang kubo na yari sa Kugon. Ay, masaya ma'am kasi ngayon may nagpo-post na nagpapapicture sila doon sa ginawa namin. Nilinisan din nila ang paligid ng eskwelahan at pininturahan ang mga paso at riprap walls. Pinopost nila sa Facebook na pinapakiusap namin na magtulong-tulungan yung mga pumupunta na pumapasyal para yung mga basura nila, alat nila, linisin. Tapos yung vandalism dapat iwasan nila para tatagal yung natin. Giitib Police Corporal Laliw, bayanihan ang isa sa mga susi sa pag-unlad ng bayan lalo na habang may pandemya. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ako si Paul Baldoza at Shakay Nakudaw para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alis.
Say hi to a new confidence with Kati Elise. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders, we turn houses into homes. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang tambalang sipaw! Ngayon nga, makakasama natin ang ating energetic na si Attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan, our SESE Provincial Election Supervisor 3! Alam na namin yan. Energetic talaga kapag nandito si Attorney Elenita. Kasi pag-uusapan na natin ang makaganapan at kaalaman kapag pinag-uusapan ang eleksyon, kampanya at pagiging kandidato. At isa na dito ang pinag-uusapang vote buying. Naku po, di ba, Shikikay? Yes, Kabsat. And narito nga ang ating attorney na bibigyan tayo. She will give us the light sa mga ganitong issues and tama lang naman na malaman natin tong mga to. Di ba, Kabsat? Yan. Good morning, Attorney Elenita. Good morning, Tambalang Sipaw. Happy Friday po sa lahat ng nanonood. Good morning sa Comelec Compound. Siyempre, yung mga tao doon, hindi yung compound. Si Senior Roger, si Pete, si Jeremy, si Judil, and si Raymond. And happy birthday sa lahat ng mga may birthday ngayong November, ano? And then si yung aking kumadre, si CJ de Guzman. Good morning, Attorney Tabangin, si mama ko. Good morning to my husband, Lieutenant Colonel Kapuyan. Good morning, my friend Judel. And see you lahat po sa eleksyon pagka na-assign pa kami rito sa Baguio. Thank you.
Yun. At sige Kay, nabanggit ko na, nabigyan ko na ng konting pati kay mga Team Rangers about sa vote buying. Pero ano ang ating title of the topic of ngayong araw na to? Yun nga, Kabsat and Attorney, we're very, very happy na dito lang sa RNG to pag-uusapan. Pag-usapan natin ano nga ba ang the tragedy of being correct. Yes, yung title natin po dito sa ating slide at sa presentation ito ay The Tragedy of Being Correct. Mahirap talaga ang tama sa lahat you are surrounded by everything wrong but ikaw lang yung correct. Kaya tragic 'yon. So, if nabasa nyo yung aking article sa rngluzon.com entitled The Tragedy of Being Correct, ang storya doon was about si Mayor Bitong Bigote. Hindi ba siya yung he migrated from the far forsaken land to another adjacent far forsaken land. Yes. At doon siya nag-file ng COC. And because of the demeaning gestures of the wife nung present mayor na si Mayor Pepong Mahina, yung wife niya kasi yung plumpy, gossipy woman na napaka-despicable. Wala nang ginawa kundi siya yung maging mayora. Typical, ano? So, siya yung nag-create siya ng demeaning gestures and threats. Kaya, nag-withdraw si kapilitan, si Mayor Bitong Bigote. At before the last day for substitution, pumalit sa kanya yung kanyang anak na si Bitong Binatilyo. Yon. Pero ito ang ginawa ng mag-ama. And this is based on an actual case. Sabi niya, pumunta sila sa beach resort na Kopakapuyan. Ang cute, ng name? Yes. At kumuha sila ng around more than 12 buses na trinansport ang, guess who, kung sino trinansport? The Division School Superintendent, yan yung boss ng mga principal. At saka, lahat ng yung mga matataas na public school teachers who will serve in the elections as the Electoral Board or the Board of Election Inspectors. So, dinala nila sa free, all expense paid free ito na excursion. And then, nagkaroon sila ng yung music magdamag na ang music shalalalala. Wow. Shalalalala in the morning, shalalalala in the evening, yung mga yon. Tapos yan pala it turns out na yan yung jingle na campaign jingle ni Bitong Bigotilyo. Iba yon, Binatilyo. And then yung pinasuot daw sila ng mga t-shirts na may colored na malalaking letters na nakalagay Bitong Binatilyo malakas. Kasi opposite doon sa Pepong Mahina na incumbent. Okay? And then, ano pang ginawa? Yung tatay, si former Mayor Bitong Bigote, nag-promise sa mga Board of Election Inspectors or Electoral Board na they will be receiving hazard pay in the amount of 3,000 pesos each pag sila ay napunta sa seat of power. So, yan yung nalaman ng camp ng Pepong Mahina camp. Tapos, nag-file na sila ng petition to disqualify based on Section 68 of the Omnibus Election Code, which is vote buying and vote selling. Okay, so, ang nangyari, final nila sa COMELEC yan and COMELEC dismisses the case. O bakit? Because there is no prima facie evidence daw na to constitute a probable cause that they should be held liable for vote buying. Kaya yun na-dismiss. Inappeal ito ngayon kasi, di ba, it is an injustice na it is so obvious naman talaga na it's vote buying and during the election period pag ginawa. Tapos, hindi sila liable. Bakit ganon? So, ang answer niyan is, that's the actual case of, punta tayo sa ating next slide, yan ang actual case of the Bernardo case versus Domingo. Ito yung mag-amang Abalos. Ang dyan, tumatakbo was the son, si Ben-Hur, yung ating ngayon, MMDA chair. Ang nangyari kasi, hindi daw sila nag-file ng motion for reconsideration. Itong nag-oppose na camp. They did not file a motion for reconsideration which was required under the rules. So sa COMELEC Rules of Procedure, if there is a decision by a division, if you are not satisfied with the result and you are aggrieved, you have to file a petition for a motion for reconsideration para the COMELEC can have the opportunity to correct itself. Just in case mali siya. So kailangan talaga yan sa rules. So they did not exhaust yung remedy na yan.
Second, under Republic Act 6646, Section 28, it must be, yung allegations nyong yan, must be corroborated by affidavits of witnesses na talagang nandoon sila sa site na nangyari yung alleged vote buying na yan. So, ang nangyari lang daw, they presented uncorroborated videos, photos, at saka kung ano pang sinabi. So, they are just self-serving statements. And therefore, they do not constitute prima facie evidence to constitute a probable cause para ma-hold silang liable for vote buying. Kaya na-dismiss. Umabot pa yan ng Supreme Court. So, yan yung kasong yan. And therefore, ano ba yun? Paano mo ba mapapaprosecute yan, yung vote buying na yan? So, tingnan muna natin yung next case natin, ha? Yes. Para maingganyo naman yung mga taong gustong maging whistleblower pagdating sa vote buying. Yes. So, let's go. Next case is Comelec versus Honorable Tagle. Yes. At pag-usapan natin yan, attorney. Actually, yung si Honorable Senator Tagle, dyan sa court na yan, siya yung naging commissioner din namin. Naging commissioner din siya ng Comelec. So, ito yung nangyari sa case na yan. Merong mga nagkampanya, allegedly, na they are, anong tawag nito? Vote buying. So, actually, meron talagang vote buying. Alam nyo ba ang mga witnesses niya who executed affidavits doon sa complainant against the person na tumakbong mayor daw? Is around 44 witnesses who executed sworn affidavits. Imagine mo, dami nun? 44. Oh. So, ang lakas na laban na yun, ha? Lakas na panlaban. So, they raffled it to kasi syempre pumunta sa fiscal yun, and the fiscal found probable cause, and niraffle nila sa courts. So, napunta na sa courts ngayon yung mga kasong yan, election offenses. And then, ang nangyari, sabi ng Comelec, i-hold nyo muna yan, wag muna kayong mag-conduct ng hearing because kami nagko-conduct na kami ng hearing dito sa amin. And they also kasi ang nangyari, finailan sila ng vote buying na rin. Kasi, di ba kasama nga kayo sa nag-vote buying? Bakit hindi kayo pwedeng maging liable? Naging witness ka nga sa vote buying. Siyempre naman, yung taong magiging star witness nyo or whistleblower must be kasama nyo, di ba? And that person must be the least guilty. Yes. Kung magiging whistleblower ka, siya yung pinaka-least guilty. And the person who will spill the beans, di ba, so to speak, must be a person na kasama nyo. Oo. Natural. Hindi yung outsider na wala siya, hindi siya privy sa kontrata. So, kailangan yung tagaloob ang mag-i-spill ng beans. Ngayon, sabi ni Honorable Tagle, you cannot do that, Comelec, because they have not achieved immunity yet. Bakit? Under 6646 Section 28, you have not achieved immunity yet. Why? Because hindi pa sila nag-testify. Bakit bibigyan mo na ng immunity? Hindi pa nag-testify. Pero sabi ng Supreme Court, dapat bigyan sila ng immunity from criminal liability. Kasi nga, binibigyan na tayo yung government ng opportunity to prosecute vote buying. So, andyan na sila. Dapat immune sila from suit according to Section 28 of Republic Act 6646. Kaya binibigyan ng immunity, meaning hindi na kayo liable because you are testifying against the candidate and against those persons na tumanggap and the candidates who gave money or any material thing. So, alam na natin definition ng vote buying. It is the giving of money or anything of value or any material thing to vote for a person o kaya may kapalit yan. Ipopromote ka siguro sa trabaho mo or i-appoint ka sa anong posisyon sa government pag nanalo siya. Mga ganyan. So, that's vote buying. Vote selling, ikaw din yung nagbenta ng So, dalawang liable dyan. Yes. Kaya nga naging pinoprosecute daw sila for vote selling, naging witness ka. So, you have immunity. So, yung mga binabayaran, pwede kayong mag-testify and you will be immune from suit because nandyan naman yung Republic Act 6646 Section 28 na nagsasabing you are immune. Kaya you are encouraged so that we will curb vote buying. Wow. Yan, ang kasong yan, kaya nilabas ko so that everyone will know that. Ayun. For the past, yung dalawang cases, di ba, attorney, is Republic 6648, Section 28, na kung saan ang ating Bernardo versus Domingo at Comelec versus ating Honorable Tagle. Yes. At malawak po ba? Malawak talaga yung hawak ng Republic Act 6646 Section 28. Yung 6646, yan yung Electoral Reform Law of 1987. Siya yung nagbibigay ng supplemental na rules para sa
implementation ng Omnibus Election Code. So, hindi pala 1987 yun, 1997. The Electoral Reform Law of 1997. Kung di ako nagkakamali. Oo nga, massive talaga, Sir Attorney, yung malawak sakop siya. niya ng Section 6646 na to. And lastly, Attorney, there is one substantial case na gusto nating ipasok and i-discuss also. We have a case on June 17, 2008, Florentino Blanco versus Comelec. And mga ka-Rangers, hindi lang ilang counts to, 5 counts to, di ba, Attorney? Yes, actually, nilabas ko ito kasi kawawa naman itong taong ito na lagi nilang pinapadisqualify. Siguro galit na galit sila or napaka-perfect nitong taong ito na gusto nilang mawala talaga at hindi siya makatakbo. So, ang round 1 natin is yung year 1995. Ito daw, si mayor na yan, ng tumatakbo mayor na yan, that person, nanalo siya actually. Nanalo siya. Pero, biglang nag-file sila ng suspension of proclamation because he was convicted sa vote buying. Vote buying yan di hindi siya nakaupo kasi na-disqualify siya talaga. So 1995 yun. Okay. Nung round 2, tumakbo ulit siya, 1998. Na-dismiss yan ng Comelec. Kasi nga, sinabi that conviction of his in the 1995 elections refers only and attaches only to that election period, that year. So it does not follow na kung na-convict ka na nung nakaraan, ito bago to baka hindi alam ng mga tao, kala nyo forever yon. Pag na-convict ka nung nakaraang election, does it mean na hindi ka na pwedeng tumakbo sa next elections? Makakatakbo ka pa rin because that disqualification will only apply sa period na yon. Question, kailan na pwedeng forever kang hindi na makatakbo kung na-convict ka? Pag na-convict ka sa criminal case and it involves a penalty of prison mayor or higher where nag-a-attach na yung perpetual special disqualification which we already discussed noong Halloween. Hindi ba? Yes. Pag naka-attach na yung perpetual special disqualification, forever na yun. Pero kapag hindi, yung prison mayor, lower ka than prison mayor, which is 6 months and 1 day to 6 years. Kung prison correctional lang yan, pwede ka pang tumakbo sa next elections ulit. Because that disqualification will only apply to the previous election kung saan ka na-disqualify. Okay? Yan yun. Hindi yan lalabas sa kahit anong election lecture, whatever. Dito lang yan sa Regional News Group Luzon. Yes. Okay. Nung next na, sa round 3, anong nangyari? 2001. Tumakbo na naman tong si Mr. Blanco. Naku, kawawa naman siya. Na-disqualify siya tuloy. Kasi, under Section 40 of the Local Government Code, there is a provision there that you will not be qualified if you will be disqualified. If you are convicted or found guilty in an administrative offense. Di ba guilty nga siya for vote buying? So wala na naman, natanggal na naman siya. So hindi yan na nangyari ulit. Round 4. 2004 na. Tumakbo na naman siya for that same position again. Ito na ang final sa kanya. Petition to disqualify based doon sa ruling ng 1995 yung vote buying and then 2001, di ba? Yung Section 40 sa Local Government Code. Winidraw na lang niya yung kanyang COC. Winidraw na lang niya para wala nang gulo. Wala na tayong problema, sabi niya. So wala nang nangyari ulit. But he filed for a petition for declaratory relief sa court. Tapos sinabing qualified siya. Nag-release ang court ng promulgation that he is qualified to run. So, nung 2007, tumakbo na siya. Question na naman yan. Based doon sa pagka-disqualify niya noong 2001 sa administrative case na conviction niya. And then, 1995 ruling that you are disqualified because you are convicted for vote buying. Anong nangyari dito? Ay, sa wakas, nanalo din siya. Nanalo din si Mr. Blanco. And he was allowed to run. Kasi, yung you distinguish between criminal aspect and the electoral aspect of vote buying, which is found under Section 68 of the Omnibus Election Code. Pag sinabi nating electoral aspect, it means na summary in nature. Whether or not there is a
yung na-commit mo yung misdemeanor na yan. So, COMELEC ang mag-preliminary investigation dyan, which has jurisdiction naman over those cases tulad ng vote buying. But it is under ano lang siya, yung bang summary. It is a mere administrative case where only substantial evidence is required. So, electoral aspect yun. Pero pag criminal aspect yan, it requires hindi preponderance of evidence or substantial evidence. It requires yung yung mas matimbang na ebidensya, guilt beyond reasonable doubt, because that is already a criminal case. And it requires notice and hearing where the party is afforded the opportunity to be heard. Yun. So that's the difference. Saan ba na-convict si Mr. Blanco? Sa ano ba? Criminal or electoral? Hindi ba electoral yun? Kasi it is an administrative case of vote buying under Section 68 of the Omnibus Election Code. Hindi under 261, which is vote buying and vote selling under the Omnibus Election Code na 261. Hindi. Kasi kung criminal na yan at sa fiscal mo final and na-convict yan na yung criminal aspect. However, may isa ka pang dyan. Kailangan para ma-disqualify yan na forever, mag-attach yung penalty which is prison mayor or higher na nag-i-involve ng accessory penalty which is automatic by operation of law, special perpetual disqualification. So, pwede nang tumakbo si Mr. Blanco because yung conviction na yon where he was found guilty of vote buying is an administrative offense and under electoral aspect. Hindi siya criminal aspect. Kaya hindi siya, it only attaches to the election kung saan siya na-disqualify. Tandaan nyo yan. Yes. I'll give you a concrete example. Alam nyo yung Reverend Father Nardo Kayat versus Thomas Paliling Sr. na sinasabi ko sa inyong the theory of the second placer. Ang pumalit sa kanya was the second placer. He won because, he won sana. Nanalo siya. But because there was a previous conviction. Ano yung previous conviction niya? Acts of lasciviousness. Di ba? The petition to deny due course certificate of candidacy on the ground of manifest misrepresentation on the face of the document or instrument under Section 78, citing conviction of criminal case, was, it became final. Yung promulgation niya was before elections and it became final before elections, disqualified siya. And the second placer took siyang pinanalo, siyang na-proclaim. Hindi yung the rule on succession. Okay? So, bakit nakatakbo yun ulit? Nung naging sangguniang panlalawigan siya, kung alam nyo. And recently, nakita ko rin siya na ako pa nag-receive ng kanyang COC, nag-file siya ulit for SP. Hindi ba dapat, kung normal yung common, yung analysis mo dyan, filean mo ulit siya, petition to deny due course. Kasi nga, previous conviction in a criminal case, so hindi na siya pwede. Hindi pwede na siyang tumakbo ulit. Sa opinion ko as a lawyer and not as an employee of the commission, ha? Kasi, kung i-base mo dito sa case na sinabi ko sa inyo na Blanco, Florentino Blanco versus COMELEC, ito yung nag-a-attach lang yung disqualification niya sa election na yon kung saan siya na-elect at natanggal, na-disqualify siya. Why? Because the penalty that was provided sa kanya was prison correctional. And prison correctional is only 6 months and 1 day to 6 years. Hindi prison mayor. Because prison mayor is 6 months and 1 day to 12 years. Pagka prison mayor, automatic ang special perpetual disqualification. So, hindi pa nag-attach ang special perpetual disqualification. So, paano ka makakapag-disqualify ngayon na maghanap ka ng kasalanan ng kalaban mo na ang penalty prison mayor or higher. Yan na ang, pag nag-attach na yung perpetual special disqualification, sigurado ka na madi-disqualify yan. Pero kung lang naman, crimes na petty crimes, yung mga malicious mischief, mga alteration of boundaries na ang penalty mo lang the fine of 200 pesos and imprisonment of 4 months to 6 months, wala. Hindi yan ma-disqualify kasi hindi aabot doon sa penalty na kailangan mag-attach ang perpetual special disqualification. Okay? So yan yung parusang perpetual special disqualification na kailangan mo para hindi na makatakbo ulit yung kalaban. Yan naman pala. There should be grounds that we consider. And sabi mo, attorney, in your opinion, these things could be not
not just in a ground na Yes. pang matagalan talaga. There would be other things that that will be reconsidered after years of filing that naman. violation. Malaking bagay to na meron tayong kaalaman kapag sa ganitong malawak na aspeto kapag sinabing vote buying, di ba, attorney? Yes, at saka isa pa, to sum everything up, pagka vote buying na yan, kailangan maghanap ka ng witness. Hindi basta pinakita mo yung picture, pinakita mo yung video na merong ganun. They are self-serving statements. So, ang kailangan mo dyan is an affidavit by a witness na talagang nangyari yun. At yung witness na yan must be an insider na isa rin siyang nag-commit ng offense para maging whistleblower siya, maging immune siya under Section 28-6646 Republic Act. Yun ang ano dyan. And then, kailangan hanapan mo yung kalaban mo ng na-commit niyang crime na may penalty impression mayor or higher para mapadisqualify mo siya. Yan. Yes. So pag vote buying, you need witnesses na merong sworn statements. Ayun. Attorney, maraming salamat. At ito, meron pa tayong next na topic for the next na pagkikita natin sa Friday. Yes. I-announce natin, attorney. Sa next Friday, ang pag-uusapan natin ay medyo mga iba-ibang cases tayo na you are expecting na ganito ang result but it's different. Yon. So, but all election cases yan. And then, isusulat ko muna siya sa rngluzon.com before we discuss it here. So, mga around 4 cases siguro yun. Kung di tayo abot ng 7 ha. Kasi medyo marami-rami ang 7. Baka di tayo magkasya. So, ang ating quote for the day is, Yan, our quote of the day is, in a materialistic world, it is always a tragedy when you are correct in a successful where everyone else is wrong. yes, mahirap kasi na tulad dyan sa vote buying o tulad dun sa sinulat ko sa article, correct nga kayo pero wala naman kayong statement ng witnesses. Tama nga kayo, but sa procedure mali. So, tragic yan because talo ka and panalo yung mali. Yes, maraming salamat, attorney, sa isa na namang araw at kaalaman na binigay nyo sa amin. Ito pa rin, si Papa P ang magpapatuloy sa inyo ng good vibes dito sa ating Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Siyempre, responsible and critical, inspiring stories hatid namin sabay ng iyong agahan, Shekikay. At ito pa rin ang tambalang suwak na suwak sa inyong magahan. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.